everyone! Welcome back to my channel. Tayo ay magluluto ng dinengdeng na mais. Ito na po lahat ng ating ingredients guys na i-prepare ko na po. Ito ang ating hipon, bawang, sibuyas. Ito po ay sabaw ng hipon. Ang ginagawa ko po dyan guys, sa mga ulo ng hipon na binabalatan ko ng ganito, hindi ko po siya itinatapon. Pagkatapos ko pong mabalatan ito, pag marami na po akong balat na naipon, igigisa ko po siya. Tapos kukunin ko yung sabaw niya. Ito po yun. Yun po ang gagamitin nating sabaw para sa ating dinengdeng na mais. Ito po yung 3 pirasong mais at yung ating ampalaya. Samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Mainit na po yung ating mantika. Unahin ko lang po itong ating bawang. Ngayon naman po, isunod natin yung ating sibuyas. Lagay na po natin yung ating hipon. Lalagyan ko na po ito ng paminta at konting asin po. Ngayon naman po, ilalagay na natin itong ating sabaw. Ngayon naman po, pakukuluin ko lang siya. Ito na po, kumukulo na. Ngayon naman po, magdadagdag lang ako ng hot water. Ilalagay ko na itong ating sili. Ngayon po, bago ko ilagay yung ating mais, timplahan ko muna siya. Lalagay lang po ako ng asin. Okay na po yung lasa. Ngayon naman ilalagay ko na itong mais. Ngayon naman po ilalagay na natin yung